Apat di ba yata? Talaga ba? Oo, ay pa naman ang point. Sorry man! Basta kapag tuloy, huwag mo tatanungin. Sabi ko ba kukuha ako? Tanong ko yung bye. Hindi ko habang kaya sa kanya. Nagtanong ko eh. Ay lang.
Sayang naman yun! Pangit lang yung bola. Papasok daw. Basta ayun na. Basta.